Ay na nga, may parte sa akin noon na naiinis ako. Natanong pa nga ako ni Manong Atoy sa kung ano ang problema at bakit ang bigat na mukha ko naman. Sabi ko, aberya. Nababahala na dinoon si Manong Atoy. Inunahan niya ako sa pagkasabi kung may nagkakasakit na ba sa amin dahil natitiyak niyang malapit na silang sumunod nun. Kako, yun ang pinunta ko. Pero taliwas sa inaasahan niya. Walang nagkasakit at gusto kong malaman kung kamusta kami kapag ganon. Napapangiti ang matanda. Kung ganon daw ay pwedeng itinigil na namang kukulam o mamabarang ang pagdawat. Gusto niyang kumpirmahin. Sinabi nito na sasama daw siya sa akin. Dagdag pa nito. Napabisita na daw ako sa mismong bahay namin pero sagot ko naman wala pa. Yun sana mga susunod na iisipin ko sa oras na may magandang resulta na. Ayun, sumama ito sa akin. Kung uso pa nun yung cellphone, magiging madali lang naman sana eh. May beeper ako kaso wala namang beeper si Manong Atoy. Dapit hapon na kami nang nakarating sa lugar. Nang naglalakad kami, may napansin akong nagtatatakbo doon patungo sa bahay ng binan ko na parang natataranta. Kilala ko yon. Pinsan ng asawa ko. Nagkatitigan kami ni Manong Atoy. Mabilis na tumakbo at nang makarating na sa bahay, bumungad ang asawa ko na kalong si Ringo. Dumudugo ang ilong at yung mga mata ay nakatirik pa itaas. Para bang nabuhusan ako ng malamig na tubig. Mabilis na lumukob sa katawan ko ang kilabot. Wala pa sa bahay ang mga binan ko nun. Lumapit ako sa anak ko. Binuhat ko ito at niyog-yog. Nanginginig ang katawan niya at ang taas ng lagnat. Tinanong ko sa asawa ko kung anong nangyari at bakit nagkaganon. Pero ayon dito ay nasa sala lang naman ang bata ang naglalaro pero nadatnan niyang nangingisa ito sa sahig at dumudugo ng ilong. Kinapaka pa ito ni Manong Atoy. Tapos ay napatingin siya sa akin at halatang may agam-agam. Akala ko pa naman ayos na kayo. Eto may tama ng barang na halong kulam yung anak niyo. Ilapag mo sa sahig dali. Ikaw iha, ikuha mo ako ng tubig. Isang basong tubig. Sabi ng matanda. Nilapag ko naman ang anak ko tapos nagkukumahubang asawa ko noon patungo sa kusina. Yung pinsan naman ng asawa ko ay nagtanong kung ayos lang ba at kung hindi ay magtatawag siya ng ambulansya. Sabi naman ni Manong Atoy ay wag daw. Walang maitutulong ang doktor kung hindi pagpapalala lang. Nag-uusal si Manong Atoy. Tapos angat ng daliri sa itaas at duro sa noo ng anak ko. Biglang nanlisik ang kanyang mga mata. Yung tipong nagkaulirat pero galit na galit. Nangyari Manong? Ba't ganyan siya? Makikipagtablahan na tayo. Gaya ng sinabi ko, kapag pinasapi ko sa kanya ang kaluluwa ng salarin may mangyari sa akin. Ibibwis ko ang buhay ko para lang matukoy ang animal na may gawa nito. Rayo, ihanda mo ang sarili mo. Gaya ng sinapit ng mga magulang mo, ito din ang sasapitin ng anak mo. Pasensya na't kailangan ko gamitin ang kanyang katawan. Ito nang huling alas eh. Mamamatay siya? Mamamatay yung anak ko? Trisha, si Ringo, mamamatay daw. Iyak na iyak si Trisha. Para bang mababaliw na kami nun. Ano magagawa ko? Alam ko naman na ang nangyayari. Hindi din naman pwedeng hadlangan si Manong Atoy gawa ng ito lang ang paraan para malaman kung sino ang salarin. Kapag hinadlangan ko ito, ang tatamaan naman ay alin sa amin ng asawa ko. Isang buhay na naman na mawawala. Tama ang sabi ni Manong Atoy. Parang larong sugal na ito at damay na din siya noon. Habang nakatitig ako sa anak ko, lumilipad sa diwa ko yung mga ngiti nito noon at masasayang mga sandali habang kasama ko. Napakasakit. Hanggang ngayon kahit isinusulat ko yung kwentong ito, napapaluwa ako. Naririnig mo ba ako? Hawak ko yung kaluluwa mo. Kayong dalawa ng asawa mo. Mga walang hiya kayo.
Ano bang kasalanan sa inyo nitong pamilya at tila gusto niyong ubusin? Magsalita kayo, dahil kung hindi sabay kayong papatayin ko. Anong mga pangalan niyo? Saan ni Manong Atoy? Nakikipagtitigan siya sa anak kong nakahiga, na hanggang sa mga puntong ito ay nanlilisik pa rin ang mga mata. Ang isang kamay ni Manong Atoy ay nasa noo, habang ang isa nasa dibdib ni Ringo. Maya-maya nagsalita ang anak ko. Ayon dito ay subukan daw ni Manong Atoy ang sinasabing banta. Yan ay kapag tatalab daw sa kanila. Wala umanong panama ang karunungan ni Manong Atoy dahil matanda na ito at limitado ng kakayanan. Dahil sa marami ng natulungan. Mabuti sana kung bagong albularyo dahil matibay at malakas ang talandro. Alam mo na siguro tanda ang mangyayari kapag hindi mo ako naggape. Partida, ako pa lang yan, hindi pa yung kasama ang asawa ko. Kapag pinagsama ng makalakas namin, magiging alikabok ka. Hindi mo ako kaya tanda. Tsaka bakit naman namin sasabihin ang mga pangalan namin? Eh di malalaman nyo kung sino kami. Ano ka, siniswerte? Nakakapangilabot ang boses ng anak ko. Parang hindi bata kung magsalita. Malinaw at malayo sa mga litanya ng anak ko na bago pa lang natutong magsalita noon. Parang ganun na nga. Parang hindi ko kayo kaya. Hindi dahil matanda na ako pero dahil ito sa paghahanda nyo. Kung harap-harapan to, mababaliktad ng sitwasyon. Suko na ako. Makikipag-usap na lang ako. Buhay ko na lang ang kunin nyo para matigil na to. Usapang tao tayo. Alam ko namang may galit kayo pero idaan natin sa matiwasay na pag-uusap. Hangal. Gaya ng sinabi ko, ano ka, siniswerte? Ungas ka ba? Wika muli ni Ringo nun. Matapos lang magsalita ay bumagsak ang ulo ng anak ko. Bumulwak ang dugo sa bibig nito at ilong. Wala na siya. Si Manong Atoy ay napasandal sa dingding habang nakayuko at umiiyak. Bilang na lang daw ang kanyang araw. Kung sasapat ang kanyang karga, aabot siya ng 1 linggo bago mamatay. Gulat na gulat ako nun. Para talagang hindi patas eh. Nakatulala ako. Parang iniwan na ako ng katinuan. Nakatitig ako sa anak ko at ang sikip ng dibdib ko. Nawalan ng malay ang asawa ko. Ang pinsan nito ay parang nakakita ng sobrang nakakatakot. Nakasandal yun sa may pinto banda at dilat na dilat ang mga mata. Bakit ko alam na ganun? Dahil naibahagi nito ang sariling reaksyon sa mga kaganapang yon. Pangalanan natin siyang Inday Rita. Ilang mga sandali daw noon ay aalis siya para magtawag ng ambulansya. Wala na akong magawa. Wala na rin magawa pa noon si Manong Atoy. Dumating ang mga rumusponde pero para ano? Para lang isalbang anak ko kahit wala na talaga. Yung asawa ko'y nagkaulirat ng gabi na pero sa mga sandaling ito, hinimatay ulit ng maalalang patay na si Ringo. Nasa ospital kami noon. Nasa morgue. Nasa paanan ng malamig na bangkay ng anak ko. Kasama ko noon si Manong Atoy at kasama ko din siya noong ihatid na ang labi sa mismong bahay namin. Pero nasa loob na ito ng kahon. Ang mga binan ko noon ay magkabaliw-baliw din yun na malaman na mangyari. Gabi na sila umuwi at dumiretso sa amin. Naroroon pang ilang mga ginamit sa lamay ng tatay ko. Muli, ginamit na naman ito para sa lamay ng anak ko. Wala akong ganang kumain. Wala ding ganang matulog at lalong-lalo nang walang ganang kumausap ng tao. Yung mga bisita sa lamay noon kung umunti ito sa lamay ni tatay. Mas kumonti pa sa lamay ng anak ko. Pero naroroon pa rin ang mga tiya at tiyo ko. Ang wala lang, si Tiyo Gascon at ang asawa nitong si Tia Arona. Sobrang abala daw sila at hindi maiwan ang mga hayupan gawa ng may mga sakit nun. Si Manong Atoy ay nagpapakalasing. Sising-sisi. Naroroon ito sa beranda. Nakatulala at kaharap nito ang ilang mga bote ng kulafu.
Para bang hindi din tinatamaan ng alak ito. Walang gana ang katawan na malasing kahit pa nagpapakalasing noon. Hanggang sa naisipan ko na ring uminom. Inaawat pa ako noon ng binan ko. Maging ang mga tiyo at tiya kong naroroon. Huwag ko na daw palalain ang sitwasyon. Sabi ko naman na hindi nila alam ang nangyayari sa amin. Ang alam lang nila ay namamatay isa-isa. Pero walang idea sa kung ano pa ang susunod. Dong Rayo, may natitira pa ako mga araw. Gusto kong ipasa sa iyo ang karunungan ko. Baka sakaling ikaw ang makaresolba nito. Sana pumayag ka. Para sa iyo ito at sa aking pamilya. Pakiusap. Saglit akong napapaisip nun na pwede itong mga sinasabi ng albularyo. Kahit papano'y may laban pa. Pero nagtanong ako sa kung maipapasa niya ba sa akin ito dahil sa pagkakaalam ko sa kadugo lang pwede. Yung tahas na lihitimo sa kadugo ito na ipapasa. Tama ka. Pero nakadepende sa may-ari kung sino ang bibigyan niya. Natural ang unang iisipin ay kadugo pero paano kung ikaw? Pwede yun. Basta maluwag mo lang tatanggapin ito dahil kusang loob ko ito. At may pahintulot ang ganon. Paglilinaw ni Manong Atoy. Matapos ko daw matanggap ang karunungan at tangan niya sa katawan, ang pag-aaralan ko umano ay ang kaalamang itim. Ito ang palalakasin ko para labanan ng salarin. Kung ano ang ginamit nila, yun din ang igaganti ko. Ang sabi ko naman ay bakit hindi na lamang siya ang gumawa. Pero ayon dito parang katulad lang din daw ito ng ibibigay niya sa aking paggudyat. Yung maliit na bote na may lamang lana at tawas tapul. Sa akin magkakabisa dahil ako lang naman ang pinakamalapit na kadugo ng namatay maliban sa asawa ko. Napakahirap kalabanin ng salarin. Kung iba pa daw ito pwede at walang kahirap-hirap pero sadyang matatalino ang nagpadaot sa pamilya namin. May duda na ako kung sino. Malapit na kadugo mo dong. Naramdaman ko yun habang hawak ko yung kaluluwa nila. Sabi ko sa'yo kaanak eh. Sino sa tingin mo yung napaaltahan mo nung suriin mo isa-isa? Alam kong may nakaligtaan ka. Imposibleng wala dahil kaanak na malapit nyo lang ito. Dito, bigla kong naalala si Tio Gascon ang asawa nitong si Tia Arona. Ni isang beses ay hindi dumalaw. Napuntahan ko sa kanila pero wala namang tao sa bahay. May nagsabi lang na abala sa hayupan na nasa isang lupain. Ang nagsabi nito ay ang pinsan ko lang din. Naayon pa dito ay sa libing na lamang daw ng tatay ko sila dadalaw. Pero wala at hindi ko sila nasilayan. Si Tio Gascon ay kapatid dito ng tatay ko at yun ang panganay. Sabi ko kay Manong Atoy meron. Ito na ang huling pamilya na hindi ko pa nasuri. Pero hindi ako sigurado kasi nga mababait ang mga ito makitungo kagaya ng iba. Medyo nakapagtataka nga lang kasi nga hindi yun dumalaw dito maski man lang libing ng tatay. Tsaka wala rin yun dito ngayon. Baka silang na. Hindi mo kakilala ang isang tao kapag hindi mo nakasama ng mahabang panahon, Rayo. Kahit isang taon pa yan. Gaano man yan kabait, may ibang ugali pa rin ang nakakubli dyan. Tara, doon tayo sa loob ng silid nyo. Mungkahi ng matanda. Nauna ito sa akin. Sa silid ng namin ng asawa ko. Naupo siya sa sahig at umupo ako sa tapat niya. Lahat ng mga anik-anik niya sa katawan ay binigay niya sa akin. Kwintas, habak, punyal, tawas tapul na kulay abo at asul. At may kinalikot pa siya sa kanyang tagiliran na parabang nakabaon sa katawan. Bilog na bagay ito na kulay puti. Ang sabi ni Mang Atoy ay mutya daw ito ng pulang lupa. Ito ang proteksyon niya sa katawan. Pero limitado pa rin ang kakayanan. Pagkaabot niya nito sa akin ay nakaramdam ako ng kakaibang lamig na parabang gumagapang mula sa kamay ko hanggang sa buong katawan. Ang naiwan na lang sa akin ay ang dasal sa katawan ko.
Ang kabuuang task ko nasa iyo na. May mga pangitain kang makikita. Normal lang yan sa isang manggagamot. May malakas ka ding pakiramdam pero may batayan kung kailan pwedeng gamitin dahil malaking bawas din ito ng lakas kapag dinalasan mo. Kailangan mong matutunan sa lalong madaling panahon ang pamamaraang itim. Habang buhay pa ako, kailangan mong mapatay ang salarin. Wag na wag kang maawa, Rayo. Isipin mo ang asawa mo, ang sarili mo. Pakiusap, isama mo na din ako sa malasakit mo, maging ang pamilya ko. Masusunod po lahat, Manong. Ano man ang dapat gampanan, gagampanan ko. Pero pwede bang maging mangkukulam din? Di ba nga albularyo naman kayo? Lahat ng albularyo ay pwedeng mangulam. Katunayan yung salarin, mga albularyo din yun. Maliban na lang kapag ang tasi galing sa sugo. Bawal gumamit ng kaalamang itim dahil ikamamatay mo. Itong task ko ay galing ito sa kalikasan. Halo-halo ang abilidad. Nakadepende sa kung anong landas ang tatahakin mo. Magsisimula tayo bukas. Napakadesidido ko nun. Ni hindi ko na inisip kung ano mga panganib ang darating sa akin. Maski kayo siguro kapag nalagay sa sitwasyon ko, magiging desperado din kayo. Tandaan niyo, Sir Seth, nangyari pa ito habang pinaglalamayan ng anak ko. Kinabukasan ay kaagad nagsimula na kami. Sa silid tulugan lang. Lahat ng itinuro sa akin ng albularyo, karunungang itim. Nababahala man siya pero sinabi ko talaga na kung anong meron yun ang ituro niya. Yung mga madadali pero malalakas. Ayon kay Manong Atoy, isang beses lang daw ako gumamit ng karunungang itim. Huwag kong abusuhin kasi darating ang panahon na malilihis ang landas ko. Magiging wala na akong pinagkaiba sa katulad ng mga salarin sa pagpatay sa pamilya ko. Isipin ko daw noon na may dahilan ito at hindi gagawing prinsipyo. Pagkatapos kong matutunan ng lahat, sakto daw na mamamatay si Manong Atoy. Ako na umano ang mag-aral ng karunungang kanan. Marami naman daw umanong malalapitan na katulad niya para magpaturo nun. Nakakapangilabot ang mga itinuro niya. Unang bungad pa lang ng mga litanya. Lahat ng mga balahibo ko sa katawan ay nagsitayuan. Yung silid tulugan na yon ay binalot ng kakaibang lamig na para bang may kung anong yumayakap sa akin. Parang bangkay. Habang nangyayari naman ito, hawak-hawak ni Manong Atoy ang lapis at papel. Isinusulat niya ang mga orasyon at proseso. Napakabilis niyang magsulat. Partida. Nakapikit ang kanyang mga mata habang nag-uusal. Marami siyang isinulat. May 4 na pahina na din ng notebook na napupuno pero hindi pa siya natatapos. Inabot ng 2 oras yon. Ang asawa ko ay nasa may pintuan nakasilip at magang-maga ang mga mata. Tumangulang ako sa kanya at pinasara ko ang portahan. Hanggang sa noong napapansin kong nawawala ng lamig sa silid. Doon palang tumigil si Manong Atoy. May sapat na karga daw lahat ng mga isinulat niya at kapag ako daw ang nagbigkas nito na may abilidad na galing sa kanya, magkakabisa kaagad yon. Lalong-lalo na't karunungang itim ito at madali lang mabigyan ng pahintulot. Matapos lang magsalita ng matanda. Umubo ito. Napapaluha na lang ako noon gawa ng may tumagas na dugo sa kanyang ilong. May dugo din sa labi at ang luha niya'y dugo yun. Napayakap ako sa kanya at narinig ko ang mga sinabi nito. Magpapahinga na daw siya bukas at gusto niyang magpahinga doon daw sa bahay niya noon. Pinasandal ko si Mang Atoy. Lumabas ako ng bahay at naganap ng mapapakyaw na sasakyan. Nagtaka pa noon ang mga tao. Nagtatanong sa kung anong problema. Itong tiyo ko na pangalanan nating Robel. May sasakyan daw siya at saan naman daw ako tutungo. Walang ano-anong sinabi kong ihahatid ko ang matanda sa kanila.
Natulungan niya ako noon. Inalalayan namin si Manong Atoy. Kasama ni Tiyo ang kanyang asawa na si Marina. Nagtanong ito sa kung anong problema ng matanda. Sabi ko may sakit. Gustong umuwi at nasobran sa kakainom. Dagdag ko pa. Ito ang albularyong tumutulong sa akin. Habang nasa biyahe noon ay hindi na nagsasalita si Manong Atoy. Tahimik at para bang ilang sandali ay pipikit na mga mata. Yung tipong pikit na hindi nabubuka pa. Tiyo Robel, may balita po ba kayo kay Tiyo Gascon? Di ba nga madadaanan lang naman yung bahay niya mula sa inyo? Tanong ko noon. Ito kasing si Tiyo Gascon na ang namumuo sa isip ko. At aminado din ako noon na yun ang tinutumbok ni Mang Atoy. Gusto kong kumprontahin kaagad at nagbabaka sakali akong baka mailigtas pa ang matanda. Bumulong ako kay Manong Atoy na magpakatatag siya. Huwag susuko. Kung may natitira pang lakas sa katawan niya ay gamitin niya ito at huwag na huwag bibitaw para sa pamilya. Tumitig sa akin si Manong Atoy at nakita ko ang pagtango nito kasabay ng pagngiti. Pamangkin, hindi kami masyadong kasundo ni Gascon eh. Hindi namamansin. Para bang may kasalanan ako sa kanya. Ewan ko ba't bigla na lang nagbago ang ugali. Na-impluwensyahan siguro ng kanyang asawang taga-Sikihor. Alam mo ba yung kwento patungkol sa asawa niya? Mangkukulam daw yun. Ang nagsabi sa akin yung ding anak nilang panganay. Natatakot daw sila kapag gabi kasi nga nagkukulong ang dalawa sa silid. Parang mga kulto. Nanlaki ang mga mata ko. Napapamura na ako noon at kung hindi ako nagkakamali. Tama ako at tama din si Manong Atoy. Para bang gusto ko nang bumaba nun. Para bang gusto ko nalang ipahatid si Manong Atoy at pupunta na mismo ang Tiyo Gascon. Walang hiyang yan. Mangkukulam palang asawa. Pero malaking katanungan sa akin kasi nga wala man lang akong narinig sa ibang tiya at tiyo ko patungkol dito. Maliban na lamang sa mga sandaling yon na huli na ang lahat. Hanggang sa hinawakan ni Manong Atoy ang aking kamay at bumulong. Nasa biyahe man at medyo maingay. Pero malinaw kong naiintindihan ito. Para bang alam ng matanda ang nilalaman ng isip ko noon. Kalma ka lang. Huwag kang mapapadala sa bugso. Huwag mong kokoprontahin. Idaan mo sa mga isinulat ko doon sa mga papel. Kompleto yun at halos kabuuan ng karga ko ang isinugal ko doon. Kukunti na lang ang natitira sa katawan ko. Pero sa tingin ko ay sasapat pa ito. Huwag ka mag-alala. Kakayanin ko ito. Magtiwala ka lang. Tumangulang ako sa sinabi niya. Hanggang sa nakarating na kami at kaagad inasikaso ang matanda ng kanyang pamilya. May anak din siya doon na may karunungan na. Itong nagsabi na siya na daw ang bahala. Alam kasi ng pamilya nilang sitwasyon. Nagpapasalamat na lamang ako dahil parehas matatag silang lahat. Nagtatanong ang Tiyo Robel sa kung ano ba talaga ang nangyayari sa matanda. Dito ay hindi ko siniliwalat ang katotohanan. Yung unang rason ko yun na yun. Kumaga, nasobran lang sa alak kahit may karamdaman sa katawan. Nakauwi kami madaling araw na. Tulog ang asawa ko. Nasa gilid dito ng kabaong ng anak ko. Ang mga tiya ko ang umaasikaso sa mga nagsusugal. Habang ang dalawang tiyo ko noon, nakikita kong nagpupulong. Para bang may maselang pinag-uusapan. Hindi nakaila sa akin na ako nang pinag-uusapan ng mga ito. Pero hinayaan ko lang. Nagtungo ako sa may kamalig namin doon sa taniman ng palay. Naroroon nakalagay ang mga hayop naming alaga na siyang inaalagaan ng malapit na kapitbahay namin nung lumikas kami. Tila ba nagsimatay ang ilan sa mga ito o hindi naman kayo nakaw. Kukonti na lang eh. Pero wala na akong paki doon. Bit-bit ko noon ang 2 kandilang kulay puti. Isang telang kulay itim. Langis ni Mang Atoy at patalim niyang parang kris. Maliit na punya nito na parang ahas ang kurba sa katawan. Ang hawakan nito ay bronze. Naroroon din ang mutya ng pulang lupa. Dala ko din noon ang notebook.
Hindi pa ako nakakapag-insayo pero nagbahala na ako. Kako, sa tumalab na lang. Basta't sisiguraduhin ko na tama ang ginagawa ko noon. Yun talagang kaparehang proseso ang gagawin ko. Nakaguhit ito ng pabilog doon sa pahina. Kakahatay ng kambing at mangunguha lang ng kung ano-anong mga insekto. Ito na ang sinasabi ko na kung anong ginamit nila ay yun din ang gagamitin ko sa kanila. Matira na lang ang matibay. Ayon kay Manong Atoy, sa oras na mapatay ang salarin, ito din ang mga sandaling wala ng sumpa sa pamilya namin. At yun din ang mga sandali na wala nang mangyayari pa kay Manong Atoy. Medyo binabagabag ako pero may nagtutulak talaga sa akin na yun ang mga salarin. Ito nga ang mga pinapaniwalaan kong sina si Tio Gascon at ang asawa niyang si Tia Arona. Pero yun na lang ang huli. Nasuri ko na yung mga kaanak ko. Sakaling magkamali ako ay pagsisisihan ko talaga yun, kako. Napakadesperado ko na sa mga puntong ito. Mantakin yung sinanay, tatay at ang anak ko yung nawala Basta, tsaka ko na lang aalamin ang dahilan kung bakit may galit yung mga salarin na yon. Nagkatay ako ng kambing. Yung pinakamaliit. Kasi silang pa lang nun. Pinutulan ko ng ulo at yung dugo ay nilagay ko sa tabo. May mga gamit din kasi dito sa kamalig na ito. May itak at pang-araro. May mga plato doon, kaldero at tabuhan. Ginagamit ng tatay kapag doon niya piniling tumambay at magpabukas. Matapos noon ay gumala ako sa palayan. Nanghuli ako ng palakang maliliit. Tapos yung kitikiti nito. Alam niyo naman siguro yung palakang wala pang mga paano. Yung kakapisa lang. Kumuha din ako ng mga kuhol at itlog nito. May nahuli din ako noong maliliit na salagubang. Tapos isang tipaklong. Kung salagubang ang nagamit nila. Ako lahat ng naiisip ko noon ay isasalansan ko sa katawan nila. Pagkabalik ko sa kamalig, sinindihan ko kaagad ang 2 kandila. Silyado naman ang kamalig na yun kaya hindi namamatay ang ilaw. Hinubad ko ang lahat ng damit ko sa katawan. Walang natirang tabon. At habang nangyayari ito ay hawak ko ang notebook at inuusal ang proseso. Nakasindi din ang lampara noon na nakasabit sa kisame ng kamalig. Sakaling may makakita sa akin, kung hindi ako katatakutan, pagtatawanan talaga ako. Sino bang matino ang gagawa nun, di ba? Kita pa yung lawit ko nun. Nakakabisado ko ng orasyon. Sa paulit-ulit ba namang binabasa ito ay natatandaan ko na yung lahat. Kaya kahit ipikit ko yung mga mata ko, nasasambit ko ito ng maayos. Hindi naman kahabaan pero bawal sambitin dito sa kwento. Dahil baka may sumabog sa inyo kapag wala kayong karga sa katawan. Ayon kasi sa nalaman ko sa kasalukuyan, para ka daw tinamaan ng kidlat. Nilatag ko na lahat ng nakuha kong sapat. Kuhol at itlog, palakang maliliit at yung kitikiti nito, at yung tipaklong at salagubang. Itong isang tipaklong at mga salagubang ay kinulong ko lang sa nakataob na baso, habang yung kuhol at iba pa ay nasa batyang maliit na may tubig. Tapos ay tinakpan ko ng telang kulay itim. Hanggang sa nabasa ko doon sa may huling talata, na 13 kandila pala lahat. Walang hiya. Nakahubad na ako nun Napapamura ako kasi nga baka hindi umubra. Nadasalan ko na kasi ang 2 kandila. Dali-dali akong nagbihis at tumakbo pa uwi. Kinuha ko ang ilang mga kandilang ginamit sa lamay nila nanay at tatay. Dinamihan ko na at baka may iba pang kandila na karagdagan. Inulit-kulit ang pagdadasal. Pero dahil sa mabilis ako makabisado, nadasal ko ito ng walang pagkahirap-hirap. Naging madali sa akin ang orasyon. Naghubad akong muli na parang, alam niyo na. At matapos lang noong mag-usal ay kinuha ko ang punyal at ginilitan ang palad ko. Mabilis na tumagas ang dugo. Hinalo ko ang dugo ko sa dugo ng kambing. Ilang mga sandali ay niligo ko sa katawan ko ang dugong yon.
Napakasangsang. Alam niyo naman siguro ang amoy ng kambing ano. Mabantot na mapanghi. Maging yung dugo nito ganun din. Tapos ang ilan sa natirang mga dugo, binuhos ko sa batya. Yung tipaklong at mga salagubang ay pinahiran ko ng dugo nun. Dito ko na sinimula ng ikalawang yugto. Ang orasyon kasama ng mga pangalan ng patatamaan ko ng barang. Nasa gitna ako noon ng nakapalibot na kandila. Gaya ng sinabi ko, 13 lahat. May nakalatag naman ng plywood kung kaya maayos na nakalagay ang mga yon.